Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat at muli po na tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, at ipapakita ko sa inyo ngayon, gusto ko lang i-share itong video na ito para alam nyo kung ano ang laman ng Miracle Fruit. Ito yung prutas na hindi natin pa masyadong alam pero naririnig na lang natin. Yung iba alam na pero yung iba hindi pa. Kaya gusto natin i-share itong video na ito ngayon mga guys. At magbibiyak tayo ng isa para alam nyo kung ano ang laman ng Miracle Fruit. So ayan mga guys. At bago pala ang lahat, ayan, maraming salamat pala sa mga sponsor natin dyan sa US. Kay Sir Leo Digario Versosa na laging updated dito sa mga bago nating videos mga guys. Ayan, sa lahat ng mga sponsor dito sa bayan ng Bugalban, maraming salamat po sa pag-i-sponsor ninyo. Ayan. At sa lahat ng mga viewers natin dito sa buong Pangasinan, maraming salamat. At sa Visayas, daghang salamat sa inyong pagdaya. So, ayan mga guys, at samahan nyo na ako. Tara, let's go! Ito mga guys, ito yung puno ng Miracle Fruit. Ito yung puno ng Miracle Fruit mga guys. So ito, may bunga dito. Ayan, may bunga na yan. Wow! Ayan. At mayroon din dito bunga. Ito. Ayan, mayroon din. So, magbibiyak tayo ng isa. Ito, at hinog na. Ayan. Hinog na mga guys. Bibiyakin natin. Ayan. Ito lang yung laman nito mga guys. Ito yung laman. Ito yung laman niya. Yung amoy niya, mabango. Tapos meron siyang mga buto na maliliit. Ay, ito lang yan. Ito yung laman nito mga guys. Sa Miracle Fruit na ito. At hindi na natin ito lulutuin mga guys. So ayan mga guys, ito yung puno niya. At ito yung biniyak natin, no. Yan. Yan lang yung laman niya mga guys, no. May mga buto siya. Yan lang yung laman niyan. Tapos ito yung puno niya. Yan. Yan. Yan, ganito lang yung puno mga guys. At ito mga guys, no, niluluto pa ito. At gagawing juice. Hindi yung ano kinakain mismo yung ano. Para lang yung laman niya mga guys, no, parang bulak. Ito. Para lang siyang bulak mga guys, no. Hindi naman natin alam ito lutuin kaya yan. Para lang siyang bulak mga guys, no. Tsaka may mga buto-buto siya maliliit. Yan. Yung Miracle Fruit. Iba din yung Dragon Fruit. Ito, Miracle Fruit. Ito lang yung laman nito mga guys. Mabango naman siya, mabango. Kasi kapag hindi mo alam magluto ito guys, hindi natin alam magluto ito kaya ayan.